welcome to my channel. If bago ka lang sa channel ko, nagsashare ko na videos about lifestyle, motherhood, parenting, product hauls, and product reviews. If you're guys interested on those kinds of video, consider subscribe to my channel, and also please click the notification bell para updated ka sa mga future uploads ko. So medyo masama ang paharamdam ng Mommy I mean nyo ngayon. So, pagpasensya nyo ang boses ko. But for today's video, I'll be sharing you yung mga products na ginagamit ko. Disinfecting products na ginagamit ko sa bahay namin. And then, marirecommend ko sa inyo. So, if you're guys interested, just keep on watching. So, recently, nitong pandemic, para naging essential na sa closet, para naging essential na talaga sa grocery cart natin, yung mga panlinis, mga pan-disinfectant, yung alcohol. So, hindi na talaga siya nawawala. Ay, nagtatry tayo ng iba't ibang products. So, syempre, for the safety of our family, gusto natin malinis, disinfectant, walang bacteria, walang virus yung paligid natin. So, ganun din naman ako. So, meron ng mga iba't ibang product dito na tinatry sa family ko. So, I'll be sharing this sa inyo. So, first is, if mapapanood mo yung first video ko, ni-review ko to. Ito yung Purine All-Purpose super ionized water. So, if you're a mom na naghahanap ka ng panglinis na super safe and then walang amoy, na hindi siya mabaho like yung Lysol, yung mga ganyan, I highly recommend the Purine water. It's 3 times more powerful na nakakamatay ng germs and bacteria. Yung mga regular na mga disinfectant, 2 times lang daw sila nakakalinis. But who knows, hindi natin nakikita yung mga virus. So, nandyan lang sila. Since hindi nga natin nakikita, so, napapraning pa rin tayo kahit marami tayong ini-spray sa paligid natin. So, this one is retails for 250 pesos but it has 500 ml of product. Pwede mo to siyang gamitin anywhere sa bahay mo. Panlinis ng fruits, sa bathroom, sa kitchen, all around siya. So, for me, okay na rin siya for 250 pesos. But pwede ka na rin bumili ng iba't ibang variant nito for hygiene purposes. So, like nung pinakita ko sa video ko na meron ako ng for fruits and vegetables. Yan, bili ka. If you want to use for kitchen, meron din sila yung color pink. So, ayan, Purine water. If you're interested, lalagay ko yung link sa down the description box. If gusto mo bumili, sa Shopee and Lazada, available to. Next, dito muna tayo. So, ito pinadala sa akin. Itong Defense Multi-Purpose Disinfectant Cleaner. Nakalagay dito. It kills 99.9% of virus and bacteria. It's a 4-in-1 solution. So, it has antimicrobial cleaner that can apply directly or sprayed. It also clean any surfaces, including tiles, stainless, wood, glass, fabric, and linen. And it can also use for footwear and disinfectant sa mga shoes natin. And no harmful chemicals, no alcohol, and no paraben. It also has moisturizer. And this is also 500 ml. Merong nozzle na rin siya. Ayan, medyo nakalahati ko na. Nagustuhan ko dito is meron siyang amoy but very subtle lang. Para siyang mas matapang pa yung amoy ng alcohol. But ito, kasi medyo malagkit siya sa floor. Kapag nag-spray kami, parang nalalagkitan ako sa kanya. So, I go for ano pa rin, kinukusutan ko pa rin yung basahan. Tapos, saka, pag-spray ko to, kinukusutan ko pa rin ng basahan yung floor para mawala lang yung lagkit. But ginagamit din namin to anywhere, panglinis sa mga grocery. Ayan. If you're looking for, ayan, 4-in-1 product, try nyo itong Defense. I'll be putting the link down the description box. And this cost, lalagay ko na lang din sa link dito kung magkano to. Next naman, ito yung ginagamit namin nung na-start yung pandemic. Tinuro to sa amin ng pedya namin. So, yung Zonrox, ayan, bumili lang kami ng paninis na ganito, Zonrox and water. Turo niya sa amin is yung 1 cup of water o 1 cup of Zonrox daw. Pwede mo siya i-dilute sa isang timba ng tubig. And then, yun ang paninis mo sa floor. So, ang ginawa naman ng husband ko, nilagay niya dito. So, ginagamit namin to. Ito yung actually unang ginamit namin pang disinfectant nung nag-start yung pandemic. So, meron siyang water and then Zonrox yung all-purpose yung red.
yung gamit namin. And hindi siya ganun katapang kasi na-dilute na nga siya sa water. So, ayan, mas matipid. And then, sabi ng pedya namin is, mas effective daw yon kasi yung Zonrox, it kills the viruses and bacteria. So, nakinig kami. So, if you're in a budget, bili ka lang ng spray na may gantong nozzle. Then, gawa ka ng 1 cup of Zonrox. Dilute mo sa timba. 1 cup. And then, yung water mo is isang timba. Pwede mo nang paninis siya sa buong bahay mo. Tapos, lagay mo dito sa mga separate spray container. Good to go na siya. Next is, share ko naman yung mga wipes na ginagamit ko sa panlinis sa bahay. Ito yung 4 Shield Disinfecting Multi-Surface Wipes. It also cleans 99% of germs, hospital-grade disinfectant, great fresh fragrance. Ito naman yung lemon scent, 50 sheets. Alam nyo ba na hindi pa nag-start ang pandemic, gumagamit na ako na to. Nabili ko to sa Shopee, but meron din ito sa SM Supermarket. I don't know sa Walter Mart. But mura kasi siya sa Shopee. Minsan nagsisale siya. So, lalagay ko yung link. Lalagay ko yung link sa description box. Under, ano to Unilove. Yeah, Unilove. Unicare. I'm sorry, under Unicare pala to. 50 sheet siya. And, kasi ako, yan, mga mommies tayo, tamad tayo magkusot-kusot ng basahan. Ito yung mga mabilisang panlinis. So, ayan. Kuha ka lang ng isang ganyan. Tapos, kapag tamad akong magkusot ng basahan, and then may nakita akong mga on-the-spot cleaning ba, na may nakita kang tumbulong pagkain, may nakita kang maalikabok dyan, ito lang ginagamit ko talaga. Although, alam ko, hindi na naman siya medyo earth-friendly kasi wipes nga. But for me, as a mommy na medyo busy sa mga gawaing bahay, wala nang time sa magkusot ng basahan, ayan, gumagamit ako ng wipes. And this is also good for bathroom sink, toilet, baby chairs, yung mga gamit ng baby mo. But ako, hindi ko siya ginagamit sa gamit ng baby ko kasi medyo may amoy nga siya. Ayan, house flooring sa floor and then kitchen surfaces. The best din to sa kitchen surfaces if gusto mo matanggal yung talsik or talsik na mamantika sa tiles ng kitchen mo. Perfect siya, madalis siyang makatanggal ng amoy. So, ayan. Try nyo tong 4 Shield. Alam ko meron din mga Lysol but medyo mahal yun. But this one is mas mura. And for me, mas maganda siya. Maganda yung performance niya. And then ito, recently nakita ko to sa Watson, naka buy one take one. Antibacterial hand wipes. Yung Adam Esley yung brand. 75% alcohol wipes with moisturizer. And it also cleans 99.99 germs. So, nakalagay dito, for external use only. Hindi siya pwede sa face. Avoid indirect sunlight. Yan, do not use sa face. Do not use indirect eye contact. So, ito naman, ginagamit ko siya kapag galing akong labas. Ito yung baon ko. Meron kaming ganito sa kotse. Pinalinis ko ng shield, face shield ko. And then, pinalinis ko ng bag. Ito yung ginagamit ko. So, actually, pang ano lang talaga siya. Nakalagay dito, it's also hypoallergenic, non-woven, cruelty-free, antibacterial, paraben-free, and it has aloe vera. And how many sheets nga to? 50 wipes din siya. Naka buy one take one, nasa 70 plus. So, pero ang original price niya is nasa 70 plus siya nung binili ko siya. So, ito lastly. Alam ko naman na meron tayong mga preferred na alcohol. But ito, gusto ko tong Green Cross Gentle Protect No Sting Sanitizer sa bata. Alam niyo yung mga sanitizer, usually, ano siya, diba? Yung parang gel. But ito, para siyang, yan, para siyang alcohol. And then, meron siyang subtle na amoy. Gusto ko siya para sa mga bata. And it's very gentle kasi meron tong tea tree oil. And it has aloe vera extra. So, gusto ko siyang gamitin sa mga, ito yung actually ginagamit ng mga bata. And baon din namin to kapag nagpapa-check up kami kay Eliana. So, hindi kasi siya yung malagkit. Hindi siya yung usual na hand sanitizer na malagkit yung gel. So, ayan lang naman yung mga
product cleaner na ginagamit ko sa bahay na gusto ko i-share sa inyo. Comment down below naman dyan kung ano yung mga product or mga disinfectant product na ginagamit nyo ngayong pandemic, ngayong sa bahay. Share nyo naman dyan. I'll be happy to read all of your comments. Pasensya na kayo if nawala ako ng matagal and ngayon lang ako nakapag-upload ng sit-down videos. I hope you subscribe to my channel and also follow nyo rin ako sa social media accounts ko at Instagram, Mommy Aimee Ramos, and also in Facebook. And ayan, yun lang naman ang video natin today. Thank you so much for watching. Again, it's me, your Mommy Aimee. See you on my next vlog. Bye!